Hi guys, magandang umaga po sa lahat, magandang araw at welcome po ang bawat isa sa ating tutorial. Ang ating pag-aaral ngayong araw ay ang exercise number 8 na, no? So, open ko lang po itong ating folder. Okay? Makikita nyo po ito sa inyong mga screen. Dinidelete ko lang po siya. Okay? Okay, so tayo po ay dadako na sa exercise number 8, no? And then, same po na ang procedure. Right click, right click, copy, right click, and paste. No? Right click ulit. And then, rename. No? Type po natin yung 8. Okay, and hit. Isa pa pong enter. Yan. Okay, kung naalala nyo po, ito po yung ating exercise number 7. No? So, kung bago ka pa lang po sa aking tutorial, ay huwag pong kalimutang i-like, share, at subscribe ang aking tutorial. Pag-support po, no? I-share nyo po sa iba, lalo na sa mga kakilala nyo, no? So, same pa rin po ating gagawin from right to left, and hit delete or erase, no? So, either sa kanilang dalawa. No? I-hide ko lang po ito, and then i-open ko lang din po yung ating exercise number 8, no? Ito po yung ating exercise number 8, no? I-hide ko lang po din po ito. Yan. So, medyo may komplikado na drawing, but madali lang po ito. Okay? Tuturo ko sa inyo. Okay, the first step natin gagawin ay gagawa po tayo ng rectangle, no? So, shift at 8, 8, and then enter. Okay, palaki ko lang po. Yan. So now, ating po gagawin ay tayo po ay magkaroon ng polyline or gamit tayo ng XL. Okay? And XL dito. Okay? XL po yung ginamit ko. And then offset, type O, enter. Offset distance natin ay 0.8. 8, enter. And then select lang po natin ito. One time lang po yung ating hanggang mapuno po natin ang ating repeat command, offset, okay, click and click lang, hit lang po natin yung enter sa repeat command. Okay, gumamit pa ako ng command na XL, na pwede rin pong polyline. Okay, and then command trim, TR, select natin yung object, enter, select po dito, by window, by window, by window. Okay, ito na po yung ating drawing. Ngayon, umpisa po natin dito. Okay, command trim, TR, enter, at isa pa pong enter. Pag single po ang ating trimming, kagaya nito, medyo komplikado, at kung minsan maliliit, dalawa pong enter yan, yung pag sa trim na command. Okay, para po ma-trim po yung ating object na gustong i-trim. Click and click. Ito po tayo. Okay, tapos na. And then dito, daan na rin. Ito naman. Click and click. And then, click and click. And then, dito. Okay, so, upo na sundan. Okay, next po, dito. Okay, click and click. Then, ito naman po, itong dalawa. Then, pataas naman. Parang nagpi-play lang po kayo dito. Okay? Okay, next. Dito na side. Click and click. And then this one. Okay? This one. Click and click. Baba. Click and click. And lastly, sa baba. Ayan. So, medyo nakakaduling, but kaya nyo po yan, no? Click and click. Next, dito po. Click and click. Para po siyang banig, no? Click, kung maalala nyo po yung banig. Sino po nakaalala ng banig? Okay. Sa mga nakagamit ng banig, alam po nila yung banig. Okay? And then this one, click. And then click and click. And click.
And then dito sa side na to, click and click. And then last one, click. Okay. So select natin yung object natin. Isa lang po yung rectangle. And then right click, select similar. Okay, wala po no. Kasi buo po yung ating rectangle. So, ang gagawin natin, mag-select din po tayo ng isang line lang. And then right click, select similar. At lahat na po ay na-select. Okay? Sa minsan po trial and error lang din. No? Okay? So, and then, yun. So, wala po tayong nakitang global width. No? Wala tayong nakita ng global width. No? So, ayan po. No? Walang global width. So, ibig sabihin, ang ating ginamit kanina, yung XL ay line lang siya. Line lang po siya. So, okay. Ang gagawin po natin ay type po natin yung P, Poly Edit. Papalitan natin yung line into POLYLINE. Okay. Enter. Makikita nyo dito, dahil marami tayong siselect, i-type po natin yung M. Means multiple. Okay. Then, select natin yung object. Enter. And isa pa pong enter. At isa pa pong enter. Okay? Ako po nasundan. Now, ang gagawin po natin, select natin ito and ito. Okay? And then, right click. Select similar. Yan. And then, nakita na po natin yung global width. Type po natin yung 0.05. And then, go to layer. And then, wall. Okay? Ang next command natin ay DIMLINE. So, tuturo ko sa inyo yung commands. For me, marami pong gumagamit ng shortcut commands sa keyboard, or ang iba naman ay ginagamit po yung clicking. But for me, ang nakasanayan ko sa paggawa ng drawing ay by command. So, kung wala man yan o mapaluma man o mapabago ang version ng AutoCAD, kung gamay mo na po yung command, so mas maganda for me po, no? So, kung ano po yung nagustuhan ninyo, kung click lang po, wala pong problema. Same lang po yan, no? DIMLINE, enter, and then click, repeat command, enter, repeat command, enter ulit. Yeah, repeat command. Okay, select natin yung isa, then right click, and then select similar. Punta tayo sa layer, and then dimension. Hope nasundan nyo po guys, no? Tanggalin ko lang din po itong mga square. Paano po siya tanggalin? Control G. Hold nyo po yung Control G. Okay, Control G nyo, and then press nyo po yung G. Okay, mawawala na po yung grid lines. Okay, no, tinuro ko na po yan sa previous na mga tutorial ko po, no? So, yun po. Tinanggal ko siya para hindi tayo malito sa pag-create ito. Okay? Next na drawing natin. Okay, so medyo madali lang po siya, no? So, type rectangle or rec, enter. Specify the burst point, click, and drag pataas. I-release nyo lang po siya sa inyong mouse. Huwag nyo na pong galawin. Shift add 8,8 and then enter. Okay. I-move ko lang po siya. Yan. Now, okay, so type natin yung PL, enter, and click and click. Okay, ito po yung ating reference. Click and click. Repeat command, enter, click and click. So, meron po tayong distance dito na 0.8. So, command O, offset po tayo, enter. Ang kanyang distance ay 0.8, enter. So, papunta dito lahat ng papunta doon, papunta dito, lahat ay 0.8. Okay, click lang po natin yung 0.8. Then, 0.8 din po doon. Okay, enter, escape. Andito, meron siya po, may condition po siya na itong dito po ay 0.86 lang siya. So,
ganito po yung ating gagawin, no? So, i-connect natin ang ating mga lines by this one, okay? Type PL, enter, click and click. Yan. Yan na po yung gagawin natin para sumakto ang ating lines. Then enter, repeat command, escape, repeat command, enter ulit, escape, press enter, click and click, escape, enter. Pwede rin pong enter din ang gagawin. Enter lang din po. And then enter po ulit. Click and click. Okay, buo na po yung kabilang side. So, dahil buo na po dito sa kabilang side, same lang po dito symmetry. Ano po yung gagawin natin? Next command ay mirror. Okay, MI. Enter. Select natin itong mga lines. And hit enter. Ang ating specify first point of our mirror ay dito po. Click and click. Okay. Hit natin yung enter. Erase daw ba yung object? No. And i-click lang natin yung enter. Okay. So now, buo na po yung ating drawing. Now, ang last nating gagawin sa ating drawing ay command trim para mabuo po ang ating drawing. Select natin yung object na perimeter ng iti-trim. Okay, and then enter. And then, by window, by window, by window, at by window here. Okay. Select natin yung isang line. And isa rin po dito. Magkaiba po yung rectangle sa line, sa polyline, sa single po, no? Kasi isa po siyang, buo po siya, no? Right click and then select similar. Punta tayo dito sa ating properties, global width, 0.05, enter, and then go to your layer, change natin to wall. Okay, so, ito na po, at ako tayo sa ating dimension, DLI, okay, enter, click and click, drag, taas, enter, repeat command, click and click, okay, and click. Okay, so next natin gawin, dimension aligned, DEAL, yan, DEAL, L. Okay, so click and click, and repeat command, okay, click and click. Sundan nyo lang po yan, no? Check nyo lang po dito. Click and click. Bahala na po kayo, no? Kung ano yung gawin nyo dyan, okay? Kung ano yung discarding nyo. No problem po. And then dito, click and click. Click. Yeah. Okay. And then select, dalawa lang, no? Para may ma-select natin silang lahat. Right click and then select similar, and then layer, dimension. Okay? So, hope nasundan nyo po guys ang ating tutorial ngayong umaga. And hope may natutunan na naman tayo ngayong araw. And huwag nyo pong kalimutan na suportahan ang aking tutorial, no? And para po marami pa tayong matulungan na mga gusto pong matutong mag-drawing. Okay? So, yan lang po guys. Hanggang sa muli po. Ang ating next na drawing exercise ay 9 na po, no? So, salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay. Huwag po na sana kayong manawa na subaybayan ang aking tutorial. Hanggang ito po ay dako po tayo doon sa mga advanced na mga tutorial natin gagawin. Kinrate ko po ito para po ay ma-exercise o ma-enhance tayo, especially sa mga baguhan po na gusto pong matuto mag-drawing, no? Okay, wag pong kalimutan pala pong i-save, no? I-save po natin yung drawing and that's it. Okay, i-click nyo lang po ang save, no? Itong save po, no? Or here,
and then save. Okay? So yun na po guys, ang ating tutorial ngayong araw, kabuuan na ating tutorial ngayong araw. Maraming salamat. Stay safe everyone. Have a good day.